Mga connect, shoutout sa mga batang home blast na nakakaalam pa nito. Naalala ko noon, kahit pa 20-20 lang, kinikita namin sa pag-crimp. At least marangal. Salamat din sa hardware na yon, at kahit pa paano po natuto ko. Maraming salamat. Comment naman dyan yung mga batang home plus na nakakaalam pa nito. Hindi ko akalain na magagamit ko pa rin pala to hanggang ngayon sa tagal na ng panahon. Brown, light brown, green, light blue, blue, light green, orange, light orange. Naalala ko pa noon, hirap na hirap kami sa color coding nito. Light blue, blue, light green, orange, light orange. Yan. Hindi tayo expert pagdating dito, no? Pero kahit pa paano, may konti tayong nalalaman kung paano lagay ng RJ45 connector sa LAN cable. Yan. Kung paano mag-crimp.